Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gising ni Moira ngayong Sabado. You were sa hindi. In fact, this is your life. Buti na lang nga. Sa nga ni Moira ngayong Sabado, kakagulat nito ang malaman mula dito kay Doc Rimeneses na buti na lamang daw ay gumamit ng power drill dito kay Moira upang madugtungan ang pangalawang buhay nito. At nagtanong itong si Moira kung sino daw ang gumamit ng power drill. At ang sagot nga dito ni Doc Roy at Patricia Minor na walang iba kundi ito ngang si Annalyn. At tila hindi kumbinsido itong si Moira sa kanyang narinig kay Doc Roy Kaya bumaling naman ang tingin niya dito kay Zoe. At tinanong ito si Zoe kung totoo nga ba ang sinabi ni Doc Ray. At dito na nga nakumpirma ni Moira na totoo nga ang mga sinabi nito na kahit pinaglupitan nga ni Moira itong si Annalyn ay nagawa pa nga siyang iligtas nito at dito naman na sinabi ni Zoe na sana raw ay marunong magpasalamat itong si Moira sa kabutihan na igi, ibinigay ni Annalyn dito nga sa kanya at maya maya nga ay gustong mangyari dito ni Moira na ipatawag itong si Analyn upang personal na pasalamatan ito. Samantala, nag-uusap naman itong si Doc Lendo na itong si Lynette at Analyn. ngayon nga, nakakatiyak sila sa muli ng paggising ni Moira, ay sigurado na hindi na daw malulupitan ni Moira itong si Analyn at Lynette dahil alam nito na ang nagligtas sa kanyang buhay ay walang iba kundi itong si Analyn. At sagot naman dito na Lynette kay Doc Lendo na imposible ang mangyari iyon dahil itong si Zoe ay anak nga dito ni Moira nagkabati man ngayon itong sina Annaline at Zoe ay darating din daw ang araw na mag-aaway na naman itong dalawa lalo na hindi pa nalaman ngayon ni Zoe na nakabalik na nga ang unti-unting mga alaala dito ni RJ na gusto niya palang hiwalayan o mag-file siya ng annulment dito kay Moira para nga dito kay Nalinet at Annaline. Ayan naman ay hindi matatanggap dito ni Zoe kapag malaman niya ang mga iyon. Samantala Nagtataka naman itong si Mang Bogs kung bakit ay itong si Dr. Santos ay narito sa cellphone na hawak niya at gustong gusto na nga niya na mabenta ito. At tinatanong ni Bogs itong kanyang sarili kung narito kaya itong si Dr. Santos sa Eastridge na ngayon ay siya ang makakatulong sa kanya upang makalabas ng ospital itong kanyang kapatid. Dahil masyado nga daw mahal ang estridge, kaya ang gusto mangyari nito, nalilipat na lamang sila ng ibang ospital. Samantala, nagkasundo na nga itong si Doc Lindon at itong si Miko Nagawa na na ngang patawarin ni Miko Itong si Doc Lendon at kalimutan na lamang ang lahat na nangyari dito nga kay Emily at mag-move on na nga silang parehas. At dito naman na nagpasalamat ng husto itong si Doc Lendon dito naman kay Giselle dahil sa kanyang mga payo dito kay Miko ay ngayon nga ay nagawa na silang pagkasunduin at napatawad na itong si Lendon dito nga ni Miko. At ganun din itong si Annaline at Zoe nagkasundo na nga ang mga ito. Kaya malaking pasasalamat din dito ni Giselle na nakatulong din daw siya sa mga Adam Damin upang pagkasunduin. At lalo na itong si Lynette at RJ. At gustong mangyari dito ni RJ na magsimula ulit daw sila ni Lynette sa pagiging magkaibigan. At dito naman na tinanong ni Lynette itong si Carlos na kung okay lang ba daw sa kanya na makipagkaibigan siya dito kay RJ. At ang sagot naman ni Carlos dito kay Lynette na wala naman daw masama. Basta at pakikipagkaibigan lamang ang ibibigay daw ni Lynette dito nga kay RJ. At alam naman niya na hindi pa rin nabubura sa puso ni Lynette itong nga si RJ. At nangako naman itong si Lynette dito kay Carlos na hindi daw niya itong bibigoyin at hindi sisirain antiwalat pagmamahal na ibinigay na nga nito ni Carlos sa kanya. At dahil hangang-hanga nga daw itong si Lynette, dito nga kay Carlos dahil sa bukod na mabait at matalino at guwapo, ay napaka-loyal nga daw ito. At ito naman ang tila hindi iyon totoo dahil hindi nga nagiging tapat itong si Carlos dito kina Lynette at Annalyn. Dahil sa sekretong itinago na itong si Zoe ay hindi tunay na anak ni Dr. Tanya. Kaya magkakaalaman na nga yan kung makikita na ni Annalyn itong cellphone na hawak ngayon ni Mang Bugs. Yan lang po ating abangan mamaya sa abot kamay na pangarap. Yan lang po at maraming salamat. Bye-bye!